feel uneasy to my voice, you can turn off the sound. Is this your plan? Napalingon pa ako nang marinig ang galit na boses ni Sir Black na sinundan pala ako sa guest room ng kanilang bahay. Ano pong sinasabi niyo, sir? Naguguluhang tanong ko pa. Napaigik pa ako nang mariing hawakan nito ang isang braso ko. Ramdam ko ang galit sa kanyang mga titig. Kayo ni ma'am, alam kong ayaw niya kay Niana para sa akin, kaya gumawa siya ng paraan para maitali niya ako sa iba. I respected you, Heidi. Akala ko iba ka sa kanila. Pero nagkamali pala ako. I will make your life a living hell. I promise you that. Kinilabutan pa ako dahil sa mga katagang sinabi niya bago niya ako iniwanan. Nangihinang napaupo pa ako sa gilid ng kama. Itinakip ko pa ang dalawang kamay ko sa aking mukha at nagsimula ng humikbi. Gusto ko lang naman siyang mahalin ng isang gabi. Ngunit bakit imbes na magkaroon ako ng masayang memorya, ay nauwi pa sa malaking gulo. Ano nang mangyayari sa amin kapag ikinasal kami? Matatali siya sa akin. Na babaeng kabaligtaran, na babaeng kanyang pinapangarap. Anak, ayos ka lang ba? May problema ka ba? Ilang araw na kita nakikitang matamlay. Nilingon ko pa si nanay na nakalapit na pala. Mag-iisang linggo na mula nang may mangyari sa amin ni Sir Black. At mula ng araw na yun ay hindi ko na siya nakita pa. Halos araw-araw pa nga nagsasorry si Ma'am Digna sa akin na ako dapat ang gumagawa dahil ako ang may kasalanan ng nangyari. Ang pagkakaalam ko ay sinundan niya si Niana sa ibang bansa. Pilit kong hinitian si nanay na hanggang ngayon ay hindi pa rin alam ang status ng operasyon ng kapatid ko. Wala po, Nay. Medyo pagod lang po ako sa trabaho. Mamaya po pala aalis ako at babalik sa ospital para i-follow up po yung operasyon kay Isabella. Sige, anak. Sana lang ay may schedule na siya dahil nahihirapan na rin akong makitang hirap na hirap ang kapatid mo. Hinawakan ko ang isang kamay ni nanay bago niyakap. Huwag po kayong mag-aalala, Nay. Malay nyo, pag uwi ko mamaya, may good news na ako. Sana nga, anak. Sana nga. Just tell them na pinapunta ka noong asawa noong may-ari na si Mr. Red Tuazon. Nagsalubong pa ang mga kilay ko dahil sa sinabi ng kaibigan ko. Si Sir Red ang may-ari ng ospital na yon? Akala ko, RT Medical Center lang ang pagmamay-ari niya. Stockholder siya doon dati, na ipinasa sa asawa niya na kaibigan ko. Sige na, mag-start na ako sa work. Asikasuhin mo na yung sa kapatid mo. Ang pagkakaalam ko ay nagawa na nila ng paraan at may schedule na siya ngayong buwan. Paalam pa ni Wilma bago nag-off ng tawag. Natuwa naman ako sa kanyang sinabi. Sana nga ay mabigyan na ng schedule ang kapatid ko. Masayang pumasok na ako sa ospital at dumiretso sa may nurse station. Nagtaka pa ako dahil iba na ang mga tao doon. Baka nagbago lang ng shift. Mabilis pa nila akong inasikaso nung sinabi ko yung mga pilin ni Wilma sa akin. At tama nga siya. Wala pang ilang minuto ay may ibinigay ng form sa akin para masulatan. Parang wala pa ako sa sarili nang matapos ako at may dala ng form na schedule ng kapatid ko paglabas ng ospital. Kinagat ko pa ang ibabang labi ko para pigilang maiyak. Kasi naman, sa susunod na linggo na ang operasyon ng kapatid ko. Masayang naglakad na ako para sana pumara ng sasakyan, ngunit bigla na lang may humintong kotse sa tapat ko. Kumabog pa ang puso ko na makilala ang sasakyang yun. Bumaba ang bintana nun at nakita ang seryosong itsura ni Sir Black. Para pa ako mauubusan ng hangin sa hindi malamang dahilan. Pasok! Galit pang utos niya sa akin. Mabilis pa akong sumunod dahil baka mapahiya pa ako dito. We will talk about the wedding.
Saad pa niya bago pinaandar ang sasakyan. Ho, hindi makapaniwalang tanong ko. Magpapakasal tayo. Ngunit sinisigurado ko sa'yo na hinding-hindi ka magiging masaya sa kasal na to. I lost my girlfriend because of you. Sorry. It's late now. She's married with another man. Nalaki pa ang mga mata ko dahil sa kanyang sinabi. What do you expect? Napatuloy pa rin niya akong mahalin pagkatapos ko matukso sa iba? Nanahimik na lang ako dahil alam ko ako ang punit dulo ng lahat. Sa kanilang mansion kami dumiretso. Minitian pa ako ng mga trabahante nila doon na walang alam sa nangyayari. Kita pa ang gulat sa mukha ni Ma'am Digna na makita niya kami ng kanyang anak. Let's talk about the wedding. Seryosong sabi pa ni Sir Black bago naglakad paakyat sa hagdanan. I'm so happy. Masayang humawak pa sa isang braso ko ang aking boss at hinila na niya ako pasunod sa kanyang anak. Don't worry, Heidi. I will be a good mother-in-law sa'yo. Kinagat ko lang ang ibabang labi ko habang naglalakad kami. Paano ko ba tatanggihan ang kasal na to? Dumiretso kami sa kanilang malaking library at naabutan doon si Sir Black na seryoso nakaupo lang sa swivel chair. Ikakasal kami, ngunit hindi dito sa Pilipinas. Isasama ko siya sa Milan at doon kami mag-i-stay. At hindi ka pwede makialam sa amin, ma'am. Yun ang kondisyon ko sa kasal na to. Nagkatinginan pa kami ni Ma'am Digna dahil sa sinabi ng kanyang anak. Pero anak, nasa Milan si Niana, hindi ba? Napalunok pa ako dahil sa narinig. Ano kayang pinaplano ni Sir Black? At may trabaho po ako, sir. Hindi po ako basta-basta pwedeng mawala ng trabaho. Dahil may nanay at kapatid po akong kasama sa buhay. Nilakasan ko ang loob ko na magsalita dahil ayoko na mamapabayaan ang pamilya ko. Pwede ka magtrabaho dun. Tila bale walang sagot pa niya. We will leave 3 days from now. Pero anak, gusto kong dito niyo gawin ang kasal niyo. Maring kontra pa ni Ma'am Digna. Tumayo lang si Sir Black. At nilampasan kami. Kayo lang ang may gusto nito at hindi ako. Ginagawa ko lang to dahil nakiusap ka sa akin, ma'am. Seryosong sabi pa niya bago niya kami iniwanan. Nangihinang napaupo naman ako sa sofa na tila naubusan ng lakas. Mabilis pa ako nilapitan ni Ma'am Digna at tinabihan doon. Hinawakan pa niya ang isang kamay ko, kaya napatingin ako sa kanya. Huwag kang mag-alala, Heidi. Akong bahala sa pamilya mo. Just marry my son. Baka kasi buntis ka na. Ayoko namang maging bastardo ang magiging unang apo ko kung sakali. Magbabago din si Black, sigurado yun. Nasasaktan lang siya ngayon dahil inuwanan siya ni Niana para sa mas mayaman at ma-impluensyang lalaki. Hindi niya matanggap na manggagamit ang ex-girlfriend niya. So please, I know na may nararamdaman ka para sa aking anak, Heidi. Kitang-kita ko yun sa mga titig mo sa kanya. Please, please marry him and teach him kung paano magmahal ng totoo at tama. Humigpit pa ang pagkakakapit niya sa aking isang kamay. Umiwas pa ako ng tingin na magtama ang aming mga mata. Hindi ko naman ine-expect na may idea siya sa nararamdaman ko sa kanyang anak. Paano po kung hindi niya ako natutunang mahalin? Mumiti siya at niyakap ako. Aakuin ko ang lahat, Heidi. Ibibigay ko ang lahat ng gusto mo kapag dumating ang araw na yun. Just give him a chance, please. Sige po, Ma'am Digna. Pakakasalan ko po ang anak nyo. Ngunit, ipangako niyo po sa akin
na hinding-hindi po ito malalaman ng pamilya ko. Binitawan ko pa siya bago lakas loob na tinignan. Makakap po kayo na mabibigyan ko po sila ng magandang kinabukasan. Lalo na po yung nag-iisang kapatid ko. Kinapalan ko na ang aking mukha dahil ayoko namang madamay sila sa problemang pinasok ko. Mumiti si Ma'am Digna at hinaplos ang aking mukha. I promise, Heidi. At kung gusto mong magtrabaho sa Milan, ay mabibigyan din kita ng trabaho dun. May isang clothing company owner ako na kilala doon. Pwede kitang maipasok bilang kanilang empleyado. Tumango naman ako at pumayag sa kanyang gusto. At least, hindi ako mawawalan ng sariling kabuhayan ko. Sisikapin ko mapaibig si Sir Black na sana'y mapagtagumpayan ko dahil alam kong masasaktan lang ako sa huli sa isang sitwasyon na ako rin ang may gagawan. Thanks for reading!